So, hello guys. Pag-idiim ka niya? Yes, sir. Padulong na niyo sa kanan ni Kuya Kokoy. Asta ka ron, te? We're going to ZARK'S Burger. SM. Para sa mong buhaton nga. Mukbang! Yay! So guys, init kaayo. Medyo sa kanan street. Pero makukupo. Kita ba init kaayo guys? Mugok medyo. Kaya Kokoy, ginaready niya Guys, swerte kay Kuno kay kauban ako pinakasikat na vloggers sa Davao City. Ang solo lang hugatera DJ Yaya Ozawa. Ingat kayo dito maklaro itong nahong. Ayun po, ayan. Dun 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 dun. Dun dun dun. Yeah, nagpapos. Go! Makuha ka kay magulang mo. Yes, action mo. Yay! Ay, kasot kaayo ang kuyanong pisaya. Guys, nagag-libre basta si Kuya. Corrected pa. So, Nagay siya mga connection. kami kayo mag-isali lang. Uy, nagtawag na ba itong isa lang? Oh, next na lang. Napo ko isa nga ano na to. Nagano na ay. Burot. After na rin, burot. Yeah, kakain na ang mga hampas lupa. Mga abas ko ba? Yun! Kokoy ko na may vlog! Amazing vlog! And paagas lang. Yay! Ay, naku doon. Ay, magkaigit-igit unya, guys. Ang kaning tanan ka ano na mo kay libre. Mami magasta! Ang kaunang na burger, ang mga sa to. Milk tea. Sa kitong dagan, ba't sa dagan kay pagkaon dito mo iigit. Ew, what's it get? Magkaigit-igit. Alam mo, Ay, hindi ko kaya yan. pala yan. Hindi ko yung gusto niyang i-get. Oh my gosh, i-get. No! Not i-get. Uy, katong kanta ni ano ba nga, pinakris sa kino, ganit. Ah, Yang oo. kaya nyo to ba? Manok na pula. Oo. Manok na pula. Kasi ino nagkanta na? Crazy lang man to. Crazy. Pero kuha kayo niya. Kuha kayong tingog, no? Sige daw, ako rin search Wala na. TikTok. Oo. If Pero i-forward kuha ko kayong saya. tingog niya. Oo. Puro ay, kuhan ko sa iya. Oh, doon. Sa sabungan, may nagsisigawan. Ay, kapas, nisulat ako, uy, sa araw-araw. Sorry. Yay! Stop! The Lord's with me. Si Kukoy, may ngayon, hindi buhat. Guys, nag-park siya sa... Ngayon, nag-park siya sa... Nagbag yung tail. Pictures, guys. Tara, abanda diri ang zakya. Asa na natin? Mismo mo. Ano ka ba na? Ano na karon sa rin ito? So guys, nami karon sa SM Ecolon. So ba na mga pinakasikat ng mga vloggers sa Davao City, guys. Ay, siya. Nagkikcollab na, no? Actually, we're so happy. Ikaw ba naman sa Koreanang kan? Tama! Siya ang pinaka-legit niya. Legit siya na ano. Isa hampas lupa na vlogger. Kami kamalog mo sa ang guys. We're not on our way anymore. Naskam. Wag ko tayo rin.
Hello guys, so karon nagapili na sila sa 2,000 years later. So nakapili na sila. So nagipili ko guys. Thunder packet cheese. O kaning grilled cheeseburger. At saka kaning Burger. Oh my gosh, from what? From hell! Burger from hell! Burger from hell? Okay, kaayo. Hello everyone. Have a wonderful day. Kumusta mo sa kinabos? Gutom ka na ba? Well, kami po. Kaya nga nakuha sa akong mukbang challenge and this time. Open na ito karon for the million times around the akong hashtag or collaboration. Coming up this time, ay kinidahin niyo na lang ang bilet. And of course, let's all welcome Abby to learn all amazing fun. And of course, ang bagay noong dirinisay. Ang syempre siya ang nag-invite sa atin. Alright? Yes. Thank you so much for Martin. And of course, ZARK'S Burger. Now, hashtag Korean and Bisaya. DJ Kokoy Martin! And we are ready for our MUKBANG challenge. Thank you so much, ZARK'S Burger. Now, let's start. Let's start. Siguro, explain natin sa Modern yan atong All-Star. Modern ng All-Star kalangkarin din. Ang kaya ang tuwang All-Star din eh. Body siya ang Lupus. Lupus. Sing-sing na dagpo. Kailangan ano siya? Aritos. Aritos. Onion roots. Onion. Onion roots. Sa all of faith. Actually, Onion hoops. so it's an all-star set. So, full-star, onion ay onion roots. Na pwede siya ganito na aritos. Yes. We also hear cheesy bacon fries. And Cheesy bacon fries. Perfect. Charan! Buffalo wings. Yes. Buffalo wings. Wala na, I believe I can fly. Yes. And the whole thing. At siyempre natin kaya ang mga pagkikitan ng mga lamang tayo. Tombstone burger. Kailangan isa na mga mo na isa. English mo. Tombstone eh. Naglaw na. Tapos, grilled cheeseburger is there. Grilled cheeseburger and gani. Muna siyang tombstone. And kani mac and cheese. Okay, mac and cheese. Ang mukha ko na nilagay si Ami. Talagang ito kung yung mga silang pakpa. Correct. And let's begin. And of course, ay naman gusto ko ba ito nalintan? Actually, i-share nyo sila ako. Wala ka nag-dinner, Ricky. Kami nag-breakfast. Okay, rin nag-breakfast. So nagsabot ko kasi guys nga. Mas nag-breakfast para lang po ang mga starring.
Love you so much of food. I love it. But then, love you so much of food and always bless us for all of you in this world. And thank you so much for subscribing para sa po ang pagpapaksa. Amen. Amen. So first step, you have to hold your visitor and your na may kalagot kanilang kailangan. Char lang. So, punta na to sa Sa casa. Right? Feel free. Feel free. Ayun, okay na. Wala na. Kanina ako. Dali. Anak, dali. Ayun lang. Subscribe. Nagsabihan ako. Nandito. Guys, hindi ko mukha. Kaya ni Ario. Onion ring. Ayun guys, mahal lang din nakatapos na chicken here. That is, and then we also have sa pinakakarami na ito muna real breaded cheese. Basta mo yung kao sa pagkakuling pagkapunta. Napaspot kao. Ako'y Makaingon. Worth it tayo, okay? Lamig na yung pagkaw kaya. Nag-antar pa siya. Salamat tayo. Nag-excited. Basta lang ng Facebook na news page. Try this grill. Think about it. Ang sarap. Crazy! Ano ang masasabi mo? Ano ako masarap dito, boy? Alam mo, sobrang sarap. Halipin! Oh! Baka tutukan! Next time na mga mukbang tapos nasa'yo na mukbang ng mga konsulat. Pwede magkaroon ba yun na? Hindi ko naman na live. Andam na doon. Ako po kung mukbang na kami. Kami tayo yung happy na relationship. Hindi ko nagpa sila. Chiching na lang ng mandok. Tana lang tayo.
Ang sarap! Oh my God! Dahil mo siyang kambing. Kaya nakaon na din nasa sakit. First time ko talaga dito. Oh, I love it! Oh my God! Ulaw tayo. Nagtatig tao na nga ako. Okay na. Kalamig. Ito yung kanilang kalawin. It's very, kami binaw. Is this very spicy? Kaya nga lang, pero naman. I will get that from Pamilya and will bring my family. You don't bring an understanding. Lamig ka tayo. Grabe. Tanganin yung next mukbang. Thank you so much. Salamat kayo sa transporter Pamilya. Thanks for your understanding for including us in this invitation. Also, Jax, thank you. Thank you so much. Ako yung nawawalang artisi ko. Na nakita niya ngayon ako ba? May pala. Huwag pa kayo kambing. Dalawa lang, nag-kiss kami kayo. Malamig kayo. May nang change ko. May nang change ko. Patay gutlong pa mo. Di paling itu. Gampang kamu ah. Tanaw-tanaw mo na sa binulip. Sa commercial. Commercial. This is the first mukbang, the best mukbang ever. Thanks for making it possible, Jack Burger. Jack Burger, thank you so much. Dami. Lamig tayo. So, my message to you, Zach, thank you so much for the love. We truly appreciate your love. Ay, si Kokoy, thank you so much. Nag-invite nila yan ni Kokoy. Jetro Pero. Thank you, Zach.
start. First time. Later. Thank you so much for that. Pero, magbalik-balik na nila. Definitely. Dati mo burot na rin. After ka mo burot na gata. You know, what you see is what you get. You know, you see is what you get. Yeah. Ano yung burger na ulit ka pa? Picture, wako ka. Ako, kaya mo lang eh. Expectation versus reality. But see, expectation and reality is so like kaiba. Sabi. Kasi siya mag-food ka. American. Because Jack is an American person. And we used to be friends when I was Close mo. all the ZARK'S. I did ZARK'S. Sorry. Is that how we Actually, that's why I don't have I usually use more because it's the same concentrate our artists, our talent, the song, so good. Stop focus. Very delicious. Napakasarap nito. Ayan. Tulala. Nangatag daw sa isa eh. Natulala. Kalami. Ayun na lang. Wala na po. Target ko na ito na ito ni. Target ko na ito ni. Target ko. Ay, okay. Very good. Ay, talaga. Fantastic na. Hindi na kayo gumastem. Very, the target place first, very genius. Paano kumain ka? Oh. Mayaman. Mayaman. Ay, ikaw mayaman. Ikaw braot. Ako ang patay gutom. Abebe. Abebe. Mayaman. Mayaman. Ganito kumain ang mayaman. Wala, hindi gila. Wala na Kala rin mo. Ganyan. Ikaw naman, paano kumain ang Patay gutom. patay? Gusto. Go, take ko sa sirado. Nga lang mo naggutom. Yes. Pabebe. Kabebe. Dahil. Pulang ramen mo. Wala mo yung sakal sa inyo sa bunga na kayo. Mga nangyabot kami sa kapawusod sa namin. Dumi ko. Baboy. Huwag magkaon dito yung ila. Salabon ka? Baboy talaga. No. Uy, napo ko, no? Nag-uusap ng space para nga. Wow, na. Nagiging mo ba nakikisap ka? So, okay siya, pwede naman na siya. Ulok. So, hindi pa maganda. Uy, na ba? Dapat hindi ko Dahil niya. ang burot na yun. Hindi ako yung... Hindi ako yung... Pero naman yung amin eh. Wala ka kabalik. So, hindi lang yung helicopter. Hindi ko ba yun? Dami guys, Money ang tulad ng price. Correct. Yan yung price ng pinakalitang expectation. May iba, yes, may iba ng price. Sa Facebook ko, kaayo. Sa ako po. So, hindi ko sa personal. Related to me. So, same lang search. Kaya mo sa Facebook ko, ako niya. Hindi ka lang sa personal. Related ko sa price. Sa Facebook ko, kaayo. No filter. Sa personal. Ipasalamin ka, ayo. sabi namin, guys, basta bago. Pati lang mo nila, balik-balik mo sila. Mura niya ang pinakalimutan ko na yung balik-balikan. Nakalamig na burger sa hindi mo kalimutan. Local
Orang mga ilaga unaw. Orang mga ilaga unaw. Kaya, alo. Ang video ba mo ra gapon wa na ko ang picture ay video. No, no, no. Mo ni nag-mukbang challenge. Wala na kaya, hindi naman kaya. Kaluwa ko na kumatali. No po. Bro, mga kuwan ba? Nagluyan ka, matulog ko na sa Tulog na tayo. Tony, Tony, alawad na din. Bakit? Uli mo sa ano? Oh, why? Ginupaw naman. Ano, Google pa mo? Ginuka. Lainan ka rin, ginupa. Ginupa sa Google. Lamig na siya sa nagsusun na niya. Napamisikan na ako. Naging mabusikan na ako. Pag nakamilk pila. Pwede ko ikamon. Kalitan ako. Pag ano, tanan ba? May pagmama, naglawa nilo kayo. Ano na po niya? Wala nga, perfect tayo guys. Namadala na sa Barkada dahil yung mga kaya actually guys, use very kaya mabili sila sila yung so ano, public ka pa rin yung mga maraan sabon yung hindi na Kasi pa gusto, oh my God, pero hindi ko na kaya dito mo. Gusto ko na ako. Resi, kumain ka pa. Lamig kaayo. Dami gusto ko. Tingnan nyo, hindi pa namin na-hero. Hindi pa nagtataro. Oh my God! Puro tamatay kita, Christy. Hindi mo kaya. Kaya doon. Hindi kayo. Pinapakaya sa hindi. Sabi mo. Onion rings. Pwede nga kung ano, natayin. Great fresh juice. That's Fernando.
Yung okay na. Hindi na nag-pretty much help ko. Oh. Yung okay na. Wait po, napag-ingat na lang. Baliga-liga, Gumon. Ami. Go. Oh, ito pa kasi oras mo yan. Basta kayo mata. Yung feeling ano, yung gusto ko kumain, yung big gusto ko kumain. Pero ako siya gusto surrender. Busbik ang matiyan na ni Grabe. Laban ZARK'S. Laban ZARK'S. Siyempre, ka-taste. Yan. Sabi ko, mag-refresh ako. Kapapituwa mo ba? Dito yung mangyayari. Kung Magkatulog mo siguro tao. kaya na kami ginamit next on destination. Yes, I'm going to the next Abrihan lang ang mga botones. But so far, ang food this time, kahit ang fries, Yes. all-star set, and also ang grilled Grilled cheeseburger. and our onion rings, dapat yung natin. Onion rings, med konti na lang siya. And yung chicken namin, since ang may buffalo wings pala, medyo napagandang because sa mga nahilig kayo ng mga halamang oh my gosh, you must try it. Right? So, also, wala na kung tawag na ako Pero kaya ka na doon mag-isa. Sa kapatid. Ating friends sa kapatid. Kunang kaya. Para mo sa kapatid. Sige. Dalawa dali. Kaya dito tayo mo. Bari tayo sila ka. Wala, balang so, ito siya is slice. Slice na. Ato si Egg sa bilag mo eh. Pahara na na. Ito sa pagtulog. Ano ang pagtulog ko? Ayun. So, parang tuyo siya. Yes. Ano rin? Ayun. Ay, gawin guys. Ay, ay, kanina tumay ako. Ito na nila. Ayun, Kumanta ko lang niya eh. Grabe. Okay. So, nagul ka na ang galing. Kasi may itsara yung mga huwag yung mga tampalasan. Mga white police na paslumpa. Sa dyan din mga paslumpa. Ako person nung naman ako. That's why, lumating ako sa puso mo. Bumigay siya, pero ano kaya? Ito mo. Ako dili. Kaya mas katara. Pili ko ba? Grabe ka nila. Kung nila. Kanang pun kaya. There's pasta. Order sila. Kaya lang mo tayo. Dami. Hello. Gayo. Tik-tik sa lang po guys. Bakit? Kaya bitipid. Ako kayo. Ricardo. Ricardo! Sana, Hello, kanina. Robin. Dapat isaway kay Del Kuya Card. No. Last year yung pag-lima, no? Ay, hindi ba pa? Sobra 10. 10 at 20. Good for 10. Kaya siya. All-star me. Sa
Ano pa bigay? So, start ka sa What? What to say? How many fish ka doon? Oh, 1, 2, 3, 4. Frying gun. Kani siya, nalili ka sa tapos. Kasi ang grill, nanagawin. Nanagawin ang grill. Tapos, kani, actually, homemade, burger from hell. Burger from hell. Burger from hell. So, what is that? Therefore, ayan, atin ko. So, yung yun ang ginagamit for selling. Thumbstone challenge ano? Go burger. Pwede na kung imagine ba? Kanino ko? Kanino ano? Ano mo? Ano? Hindi kaya? Start mo ano? Like, taas? Ano ba? Sabi ko ni Pagod is like, ano man yun? Oh! Yeah. May kailangan na? Ay, wala pa ano? So, mag-thumbstone challenge na diri ah. Hindi na ko siya kaya. Sa Wall of Fame sa ZARK'S. Hindi mo kaya. So, super na. Sa kadakot niya, ang star. No? Di mo ko siya pwede ng ibang burger ko kaya naman ako. Pwede. Hindi ma-extend ako. Sample, commercial ko sa. Sige na. Star. Mag-commercial may pina-ZARK'S. Hindi, sa Julia. Hindi mo na. Nakuha ko ako. Nakuha ko ako. Ayun. Sampo na yung ako sa lupa. Anak ko. Hindi mo kaya. Di ba kaya, Paris? Try lang hindi kayo makaya ate Antuan ito. Hindi ka rin ka dalaw na ito yung mga ano din ito sa mga job ng DJ. Atong salino. Ano mo na ito? So, tomorrow. Tomorrow, makaya. God. Kami, Sulasa. Berlasa, Sulasa. Kami. Oh gosh, siya gildo. Ito yung Ay, natuloy namin ulit yung ay na. Burger from hell. yan ang Sulasa. Kala ko, tama ito. Nagipon mo ako yun. Na-exert kayo ulit, diba? Tama, kaya. Kaya mo ito. Kaya pa. Joby? Sa reaction mo? Kayo. Ikaw, sila sila. Ano ko sila? Tuloy daw. Ay, hindi ko. Masig mahilak ko. Masig mahilak ko. Wala akong mama na rin. Lamig ito kayo dulo. Sa mga gusto ko ka ng grabe. Nagkala ka sa katara ka na burger from hell. Ha? Yung good. Wala mo rin? Well, Galing bilas. Ano? Ay, kailan. Gamano din yung kaon. Ang paano na nito? Wala ko. Wala kaya na. Wala na sa burger from here. Uy, Wala dito na. parang naman din mo ang sili ng ilan ah. Hello! Abi na kung sa kangalang. Hindi ka sa white vlog na lang pila. Alam sa rin sa kala. Halang yun.
Alam kayo ito, nakaon ko Pagkaon ako, wala pa pero pagkain ako sa pagkain na. Naikit na ako ang yung lang sila guys. Wala ni kaon pag-sorry. Wala yung tehana. Kanino. Wala. So, next kali ko, wala ko. Wala. So, okay. Alam kayo. Alam ka, pero lamig ako. Na-try. Yes. And spicy. Tapos, nasa sweet and sweet. Sweet and Yeah. chicken. Lamig yung yung pepper. Tama ni? Bun. Yung bun. Lamig yung bun. Pero ano yung pinakadapos? Puro pepper. Ito ba kamalon? May pulos, matang palasan. Pero di na mo kaya guys, so di mo kaya ang challenge kaya kung mundo na mo ditanan, di na may kalakaw. Kailangan na mag-pepper. Nagamay yung migtiil, di na may katikan mo, ito ba is the challenge. Yes. Bako nag-kiwi ka. Kuya, tulungan. Blue, May color pink. green, bilumog na. Actually, uy, grabe naman kayo. Ano naman eh? So, let's call it. Let's call it a day. Let's end this video. Wait, pero yeah, seriously, in a serious part and bright part of this mukbang challenge. Again, thank you so much to ZARK'S Burgers, Sir Jesso for inviting Kokoy Martin, and also for including and Amyzing sa vlog ng video. So, pretty enjoy. Pasensya na po sa ZARK'S kung wala siya na pinagpuntahan because wala ka na-expect kung saan mo nakita sa videos, commercials, pictures, mo just sa personal. So, everyone that will you to try this ZARK'S Burgers right here at National City, Davao. Ano sino? Ako naman yung sa second floor. Kaya kung ka na doon, ikalimit ka na. O kalo nila mga lamihan ka na mga burger. Nasa sila yung developing. Comes to the challenge of chocolate challenge. Lamig kayo. Alam ka, yung mga bende. Mga bobo. Mga bobo. So, 37 minutes na nagpapang challenge. So again, this is na po eh. Wala. Hashtag collaboration. Amazing Club, Stars, and Kokoy Clubs. This is ZARK'S Burgers. This is the hashtag collaboration. Amazing Club. Baagis Watch. And ano mo sino Kokoy Club on YouTube. Please click the Bell icon and don't forget to subscribe. Follow us on Instagram and Twitter and TikTok at Yaya Ozawa, Ami Paler and DJ Kokoy Martin. And thank you so much, ZARK'S Burgers! Lamig kayo! Tawag ka. Bilang tayo. Sa inyong maingan sa pagkakaan, guys. Grabe ang gikawan. Lugsot ang mga taps na namin. ZARK'S Burger, thank you so much! ZARK'S, salamat ZARK'S. Balik sa sunod. Nanood ng ZARK'S, first time na mo tumorag kang crew pero sa mga Grabe. mag-ingatot eh. Murag ipit. With trivia. Livia. Si ZARK'S Burger is owned by a Filipino businessman. So, kasi ito pangalan niya, kuya ko, na-mention ito si Jet. Alimot ko ni Sir Jet. O, basta kay Filipino siya, and nag-start ang ZARK'S Burgers at 2009. So, 9 years na siya, di ba, no? 10 years. 10 years. Nagtutwang kalit ka na. Sobrang busog.
So, Kawingi kayo mo ganda ang ginaingon nga tinuod nga burger. yes. And ang naka-nice po dito sa ZARK'S Burger is every palit nimo og ano siya, kuya ko, yung burger na sila free na fries and drinks. So, libre day ang ano nila. Sulit kayo lang Sulit ka, tati. ano. Maragi chagit. And in Mindanao, duha ka ZARK'S Burgers diri sa Mindanao, Davao City, sa SM City Davao, and sa Cagayan de Oro City, SM Cagayan. So, bisita lang mo sa ZARK'S Burgers for more updates. Click here to subscribe. Click Kami po here. lang juice, no? Ay, lami ang Lami lang. blue lemonade nila lami. Blue lemonade. Namag-iban blue lemonade nga aslong. Color lang. Namilaho, ikita mo. Lami ka. Mas blue pag yun. Ito yung fries nga may cheese and bacon. Oh, lami to. Lami. Patong first na to gikit-kit. Mo tayo nakabusog na itong palit. Nakapawingig. Ay, grabe. So, katuleng kuhan for ano to na family kung dako dagan lang tayo to. For 10. So, nga po. Ipong dito sa kuhan. Itong manok. Sabi na ko, dili halang. Gilamon pa, Jud. Itong isa, alam gila Ay, isa, katong burger Burger hell. from hell. Ay, wala mo kung nalangan ato. Wala siya Wala challenge. Meron ginamon ko gigon sa ko si Yaya ganina. Tanawon daw na to. I-review na to daw ang video. Oh. Nga nagwa siya na halangan. Ay, yes. Meron na agad siya gibuhat nga kaan. Nice secret. Kababalaghan. Nice revelation. Revelation to be revealed by our reliever. Abi doon niya ka na naka-react siya ko rin sa mga guys. Sa reaction yung gaya niya? Sa halang? Alang kayo eh. Lami ang takayo, pero alang. Ipag sili, pula. Grabe na po cheese to nga pula ba? Sili, bro. Cheese yung pula. Ikaw, ano wala kay reaction ngayon sa Burger from Hell? Hell, gigito siya. Hell. Kaya alang kayo.